remittance center. Si Dolly Bureau of Local Employment Director Nikki Tutay. Posible umanong hindi agad matapos ng Department of Social and Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng ayuda sa publiko sa ilalim ng amelioration program ng pamahalaan. Ayon kay DSWD Secretary Rolando Bautista, posibleng lumagpas sa April 12 kung kailan nakatakdang magtapos ang Enhanced Community Quarantine o ECQ ang kanilang pamimigay ng ayuda dahil sa dami ng kailangang maabot nito. Isa rin umano sa nagpapatagal nito ay ang validation ng local government unit ng kanilang target beneficiary. Gayunman, tiniyak ni Bautista na kahit matapos na ang ECQ ay kanila pa rin ibibigay mga tulong na kailangan ng bawat pamilya. Hindi na pinag-duty bilang frontliner ng Philippine National Police ang mga pulis na solo parent o mag-isang bumubuhay sa kanilang pamilya sa gitna ng panganib dulot ng coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac, ang naturang hakbang ay inisyatibo ni PNP Chief Archie Gamboa upang maproteksyonan ang kapakanan ng mga miyembro ng pamilya, partikular na sa mga anak ng pulis. Inatasan na rin anya ni Gamboa si Major General Reynaldo BI na siyang Director ng Personnel and Records Management na magsagawa ng accounting sa mga pulis na solo parents, gayon din sa mga mag-asawang pulis na nakadeploy sa mga checkpoints of frontline duties. Wala pang natatanggap na ayuda mula sa pamahalaan ng mga jeepney drivers na lubhang naapektuhan ng umiiral na Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Luzon. Ito mismo ang kinumpirma ni Zenaida Maranan, Pangulo ng Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines. Ayon kay Maranan, tanging ayuda lamang mula sa local government units o LGU ang natanggap ng mga tsuper ng jeep, kung saan ilan sa kanilang mga miyembro ay nabigyan na ng relief goods. Bunsod nito ay mapila na si Maranan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para direkta ng ipamahagi sa mga jeepney driver ang ayudang inilaan ng gobyerno. Dahil sa umiiral na ECQ sa Luzon, kaya suspendido ang biyahe ng lahat ng pampublikong sasakyan upang maayos na maipatupad ang social distancing. Inirekomenda ni Senate President Vicente Sotto na ipatupad na ng gobyerno ang National Identification System. Sa harap ito ng problema ngayon ng gobyerno sa database na pagpabatayan sa pamamahagi ng emergency subsidy sa ilalim ng Social Amelioration Program para sa mga apektado ng COVID-19. Ayon kay Sotto, hindi maaaring pagbatayan ang ginamit na datos ng Department of Finance dahil ibinata ito sa census noong 2015 hanggang 2016 na hindi natugma sa kasalukuyang datos ngayong 2020. Sinabi ni Sotto na sa pamamagitan ng National ID, mareresolba ang anumang discrepancies sa database ng DSWD. Giniit ng senador na mahigit sa isang taon nang pinagtibay ang National ID at inilaan na ring pondo para dito ang Kongreso. Kaya nakapagtatakang hindi pa ipinatutupad ng gobyerno. Sa iba pang mga balita, inaprubahan na ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease o RATF ang hirit ng Department of Transportation na ituloy ang utility relocation works at iba pang trabahong may kinalaman sa infrastruktura. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles, tagapagsalita ng IATF, kabilang dito ang 13 proyekto gaya ng pagpapalit ng riles ng MRT3. Kailangan anyang samantalahin ito habang walang operasyon ng MRT3. Subalit dapat pa rin anyang pairalin ang paggamit ng skeletal stopping pattern, paggamit ng point-to-point shuttle para sa mga manggagawa, regular na disinfection ng mga workplaces, regular na pagmamonitor sa kalusugan ng mga nagtatrabaho at ang ekstriktong pagpapatupad ng social distancing measures.
Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Radyo Agila Balita. Kampo ni Pasig City Mayor Vico Soto naghain na ng reply sa letter to explain ng National Bureau of Investigation o NBI, si Agila 28 Moira Encina. Nagpunta na sa NBI ang mga kinatawa ni Pasig City Mayor Vico Soto para maghain ng reply sa letter to explain ng NBI. Kaugnay ito sa sinasabing posibleng paglabag ni Soto sa Bayanihan to Heal as One Act dahil magpayag na makabiyahe ang mga tricycle sa lungsod. Sinabi ni Pasig City Administrator Attorney Jeronimo Manzanero na tanggap nila ang sulat ng NBI noong April 1. Agad-anya silang sumulat noong April 2 sa NBI para hilingin lanilawin kung ano-ano ang magustong imbestigahan ng kawanihan pero wala silang natanggap na tugon. Dahil dito nagpasya sila na maghain na lamang ng formal na sagot nitong Martes. Igit ni Manzanero na fully compliant ang Pasig City Government sa lahat ng direktiba ng nasyonal na pamahalaan sa ipinaiiral na Enhanced Community Quarantine. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Sa iba pang mga balita na basa na ni Justice Secretary Bernardo Guevara ang reklamo na inihain laban kay Senator Coco Pimentel dahil sa paglabag sa sa quarantine. Sinabi ng kalihim na naipadala na niya kay Prosecutor General Benedicto Malcontento ang kopya ng reklamo na isinampa ni Attorney Rico Cuicho para sa kaukulang aksyon. Hindi pa muna anya makapagbigay ang DOJ ng kopya sa media ng reklamo hanggat hindi sila makapagpadala ng kopya kay Pimentel. Kaugnay nito, inihayag ni Prosecutor General Malcontento na maaaring sa susunod na linggo ay maipadala nila ang sabpina sa senador kasama ang kopya ng reklamo laban dito. Nag-ugat ang kaso ng senador dahil sa pagtungo nito sa Makati Medical Center para samahan ang buntis na asawa. Gayong may sintomas na pala ito ng sakit at naghihintay pa ng resulta ng COVID-19 test at kalaunan ay nagpositibo. Summer session ng Korte Suprema sa Baguio City kanselado na. Nagbabalik sa detalye si Agila 28 Moira Encina. Hindi natuloy ang summer session ng Korte Suprema sa Baguio City ngayong buwan. Ito ang inanunsyo ng Supreme Court Public Information Office kasunod ng pagpapalawig ng gobyerno sa Enhanced Community Quarantine sa Luzon hanggang April 30. Kaugnay nito ay in-extend ang Korte Suprema at mananatiling epektibo ang lahat ng mga sirkular at katusan nito na makaiugnayan sa COVID-19. Kabilang na rito ang online filing ng mga kaso,
pisikal na pagsasara ng mga hukuman sa bansa at suspensyon ng mga pagdinig maliban sa mga urgent cases. Samantala, wala pang pasya ang Supreme Court kung ililipat ba ang petsa ng kanilang special session na nakatakda sana sa April 15. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Dumating na sa bansa ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard na target gamitin ng pamahalaan para sa mga hakbang nito kontra COVID-19. Dumaong kaninang umaga sa Manila Bay galing Middle East ang naturang barko matapos itong i-deploy noon upang tumulong sa repatriation ng mga Pinoy na naipit sa tensyon sa pagitan ng US at Iran. Ayon sa Coast Guard, magsisilbing transporter ng medical supplies ang nasabing barko. Gagamitin din ito ng health workers na pupunta sa regional hospitals para mag-deliver ng supplies gaya ng gamot at PPEs. Bukod dito, handa rin ng PCG na ipagamit ang vessel bilang quarantine ship kung kakailanganin. ASEAN scientists nagsagawa ng risk assessment hinggil sa COVID-19 sa NCR. Si Agila 27 Belsurara sa detalye. Isang pag-aaral ang ginawa ng mga scientists ng Environmental and Climate Change Research Institute tungkol sa COVID-19 kung saan ang kanilang subject ay ang National Capital Region. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng framework ng United Nations International Strategy for Disaster Reduction na ngayon ay United Nations Office for Disaster Risk Reduction. Sinabi ni Science Diplomate Glenn Banagwas na ang risk o panganib na dulot ng COVID-19 pandemic sa National Capital Region ay magkakaiba. Batay ito sa maraming factors tulad ng transmission ng virus, population exposed to COVID-19 at poverty incidence ng iba't ibang local government unit. Lumabas sa pag-aaral na ang mga taga Quezon City na ang edad ay 49 pababa ay may mataas na posibilidad na dapuan ng COVID-19. Pinakamababa naman ang panganib sa mga taga-Pateros na pareho ang edad habang pinakamataas naman ang panganib na dapuan ng nabanggit na virus ang mga taong ang edad ay 50 pataas na taga Quezon City kumpara sa mga taga-Taguig na kakaunti ang tsansa na mahawa sa COVID-19. Sabi pa ni Banagwas, ang Quezon City ang pinaka-expose sa pandemic na ito habang ang Pateros at Navotas ang pinakakaunti ang tsansa na mahawa sa 17 syudad sa Metro Manila. Para sa Eagle News, Bel Sorara, will live an interesting time. Sa iba pang mga balita, nagbigay ng $5 million worth of advertisement credits ang kumpanyang Google sa Pilipinas. Ito ay bilang ayuda na magagamit ng Philippine Government Agency sa paglalabas ng critical information tungkol sa COVID-19. Ayon sa Google Philippines, nagsimula na ang campaign ng iba't ibang ahensya ng Pilipinas sa naturang search engine. Sa ganitong paraan umano ay matutulungan ng gobyerno na mailabas ang mahahalagang mensahe sa sinumang searcher ng Google. Pinalawig ng Civil Service Commission o CSC ang deadline para sa paghahain ng Statement of Assets and Liabilities and Network o SALN para sa mga kawani ng gobyerno hanggang June 30, 2020. Sa gitna ito ng ipinatutupad na enhanced community quarantine sa Luzon dahil pa rin sa COVID-19. Alinsunod din ito sa CSC Memorandum Circular Number 9 na inilabas ni CSC Chairperson Alicia Bala nitong April 3 na nagbigay sa mga public official at mga empleyado ng karagdagang 60 araw para makapaghahain ng kanilang SALN. Samantala, panoorin muna natin ang isinasagawa ngayong press briefing ng Department of Health. 24/7 hotline na 02-8424-1724 o sa 02-7798-8000.
Ulitin po natin, 0284241724 o 0277988000. Ang inyo po mga katanungan ay sasagutin ng atin mga lisensyadong doktor na certified magbigay ng payo over the phone. Kung base po sa konsultasyon ay kailangan ninyong pumunta sa isang ospital, i-refer po kayo ng ating telemedicine doctors na pinakamalapit na ospital na pwede ninyong puntahan. Para naman po sa ating mga kababayan outside NCR, abangan po natin ang announcement o pahayag sa mga numerong maaaring tawagan mula sa nasabing mga kumpanya. Pero maaari pa rin po kayong tumawag sa 1555 at 894 COVID hotlines. Merong mga doktor mula sa Philippine College of Physicians at sa UER MMC na handang sumagot sa inyo pong mga tanong. Linawin po natin, kung kayo po ay or taga NCR at nangangailangan ng medical advice tungkol sa COVID-19 man o sa ibang karamdaman, maaari po kayong tumawag sa numerong 0284241724 o 0277988000. Para naman po sa mga wala na sa NCR, maaari pa rin tumawag sa ating hotlines na 1555 at 894 COVID o 894-26843. Para naman sa joint issuance with the National Privacy Commission for Telemedicine Providers. Katulad po ng ordinaryong konsultasyon, ang privacy at confidentiality ng mga pasyente ay ating pong pinahahalagahan. Kaya naman po isinisiguro ng DOH at National Privacy Commission na sumusunod ang lahat ng ating telemedicine doctors at ang kanilang mga kumpanya sa mga security measures alinsunod sa Data Privacy Act of 2012 upang mapangalagaan ang data privacy rights ng sino man kumukonsulta. Layunin po nito na panatilihin epektibo, maayos at ligtas ang paggamit ng telemedicine habang pinuprotektahan din ang security at confidentiality ng mga pasyente. Upang masigurado po ito, ang mga DOH-recognized telemedicine providers na inyong malalapitan ay mga rehistrado ayon sa National Privacy Commission. Dagdag pa rito, lahat po ng mga doktor na nakakapag-provide ng telemedicine services ay lisensyado at sertipikado upang makapagbigay ng telemedicine consultations. Programs for scale-up of laboratories. Tulad nga po ng nasabi ko kanina, ang DOH ay patuloy na ipinatataas ang ating daily testing capacity, alinsunod sa pagsasagawa ng expanded testing sa bansa. Upang tiyak natin na maabot ang ating target, ang DOH ay nakafocus sa 4 na estratehiya. Una, tuloy-tuloy po ang pagpapaigting ng ating laboratorio o laboratory capacity kabilang ang mga certified subnational laboratories. Ating pong sinisiguro ang efficient workflow sa mga laboratorio, pag-deploy ng mga karagdagan personnel na may kakayahan mag-conduct ng tests, at pagbibigay ng mga karagdagan kagamitan o equipment kung kinakailangan. Tayo ngayon ay may 9 na government laboratories at 2 private laboratories. Ito ay ang mga sumusunod: ang Research Institute for Tropical Medicine or RITM, ang Baguio General Hospital and Medical Center, ang San Lazaro Hospital. Meron din po tayong Vicente Soto Memorial Medical Center, ang Southern Philippines Medical Center, UP National Institutes of Health, ang Lung Center of the Philippines, ang Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory, ang Western Visayas Medical Center,
ang St. Luke's Medical Center, QC, at ang kaka-accredit lang na The Medical City. Pangalawa po, walang tigil po ang ating pag-a-assess sa iba pang laboratorio na kapag nabigyan natin ng sertifikasyon ay mas lalong makatutulong sa pagpapataas ng ating testing capacity. Sa kasalukuyan po, mayroon tayong 7 na institution undergoing our certification process. Ikatlo, ating pong tinitignan sa pag-certify ang mga laboratories na nasa strategic locations. Layon din po natin na makapag-certify ng mga pinaka-accessible na mga pasilidad sa bawat rehiyon. At ikaapat po, pagtutuunan din po natin ng pansin ang ibang pamamaraan ng pagtitest gamit ang iba't ibang approved testing approaches. Kabilang po dito ang Gene Expert, na isang uri ng test na matagal nang ginagamit sa bansa sa ilalim ng programa sa pagsusugpo ng tuberculosis. Nilalayon po ng mga solusyon ito ang pagtaas ng antas ng kakayahan natin upang makapagsagawa ng expanded testing. Para naman po sa atin pasasalamat sa mga data modelers. Kaugnay po ng pag-igting ng ating kampanya kontra COVID-19, ipinaabot po ng DOH ang aming lubos na pasasalamat sa ating pong scientific community. Sa nakaraan 4 na linggo ay naglaan sila ng panahon upang matulungan ang ating Interagency Task Force na makapanghalap ng sapat na datos na naging basihan ng ating mga desisyon at magiging basihan din ng mga susunod pang polisiya. Lubos po kaming nagpapasalamat sa mga sumusunod na bumubuo sa atin Sub-Tactical Working Group on Data Analytics, ang Philippine Council for Health Research and Development, ang Department of Science and Technology, ang Ateneo de Manila University FASTER Team, ang Philippine Institute for Development Studies, ang volunteer group from the Asian Institute of Management and UP College of Medicine, ang University of the Philippines Manila College of Public Health, ang Epimetrics Incorporated, at volunteers from the Ateneo School of Medicine and Public Health. Bawat isa pa po sa mga grupong ito ay gumagamit ng iba't ibang models o techniques ayon sa kanilang teknolohiya. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na siyensya ang nangunguna sa pagdidesisyon ng ating IATF or Interagency Task Force na i-extend ang enhanced community quarantine sa buong Luzon. Ang detalye ng kanilang rekomendasyon ay isa sa publiko ng mga nasabing grupo sa mga susunod na araw. Para naman po homes as frontlines. Kaninang umaga ay inanunsyo ng IATF ang pagpapalawig or pag-extend ng ECQ sa buong Luzon hanggang Abril at 30 kasalukuyang taon. Naintindihan po namin sa DOH na nahihirapan tayo sa ganitong sitwasyon. Ngunit alalahanin po sana natin na ang sakripisyo natin ay may magandang maidudulot para sa ating lahat. Malaki po ang maitutulong at ambag ninyong lahat sa pagsugpo sa COVID-19 kung patuloy ang inyong kooperasyon at pag-unawa sa mga panukalang ito. Kayo po ang ating first line of defense. Kung ang paglaban sa COVID-19 ay nagsisimula sa inyong mga tahanan, malaki ang tsansa na mas maaga natin magagapi ang kalaban. Kaya't patuloy po ang pagpapaalala ng DOH na mag-practice ng physical distancing, lalo na kung may mga kasamang at risk tulad ng mga nakatatanda o may mga sakit. Palagi ang paghugas o maghugas ng kamay. Sundin ang proper cough etiquette at palakasin ang inyong resistensya. Tandaan, COVID-19 should stop
at your doorstep. Our home is our frontline. Ang laban kontra COVID-19 ay laban nating lahat. Kung tayo ay sama-sama at nagkakaisa, hindi tayo nito basta-basta matitibag. Para po naman sa mga update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ngayon Sabado, ikapito ng Abril. As of 4 o'clock p.m., meron tayong 104 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID-19 positive cases natin sa bansa ay umabot na sa 3,764. Nakapagtala rin tayo ng 11 karagdagan pasyente na naka-recover mula sa COVID-19. Meron na po tayong total of 84 recoveries as of today. Subalit, 14 po sa ating mga kababayan ang naitala na pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of deaths ay 177. Kami po ay nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Yan pong ilang bahagi ng press briefing ni DOH Secretary Francisco Duque patungkol pa rin po sa ulat patungkol sa COVID-19. Kami po ay nakikiramay sa mga dahil sa virus na ito. Sa balitang pulis, umabot na sa 594 katao ang naaresto ng mga otoridad dahil sa hoarding at profiteering at manipulation ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kahit may ipinatutupad na price freeze sa bansa, bunsod pa rin po ng COVID-19 pandemic. Ito ang idinatalya ng Pangulo sa ikalawang report niya sa Kongreso na nakabase sa datos na kanyang nakuha mula sa DILG. Sinabi rin ng Pangulo na ang DTI, PNP at NBI ay nakapagsagawa na ng pinagsamang 110 operations kung saan naabot sa 96 na katao ang naaresto dahil sa paglabag sa consumer food, drug price at cybercrime law. Para matiyak ang availability at wasto ang presyuhan sa mga pangunahing pangangailangan ng publiko, naglunsad naman ang DTI ng 1,289 monitoring activities mula March 28 hanggang April 1 kung saan 5,192 firms ang natukoy na 97% compliant. Aabot sa 427 online na complaints ang naproseso ng DTI, 250 na reklamo ang kanilang inendorso sa iba't ibang ahensya, naglabas ng 140 na liham para silipin ang mga nakagawa ng paglabag at nakapaglabas ng 4 na notices of violations sa iba't ibang retailers kung saan isa rito ay formal na kinasuhan. Ng mga pasyente at kung paano sila i-refer sa ospital na mas may kakayahan. Samantala, tanggap muna tayo ng pag-uulat. Punta natin si Lisa Flores. Lisa? Nagbahagi si 2015 Miss Universe Pia Wurzbach ng mahigit 12,000 face mask sa mga frontliner ng COVID-19. Nakalikom si Pia ng 25,000 surgical face masks. Alright, Lisa, go ahead. Yes, naglatag na nga ng mga patakaran ng Department of Trade and Industry o DTI kaugnay sa ibibigay nilang grace period sa pagbabayad ng renta sa gitna ng umiiral na Luzon lockdown dahil na rin sa COVID-19. Ayon sa DTI, bibigyan ng grace period na 30 araw para mabayaran ang renta sa bahay at maliliit na negosyo
kung pumatak ito sa panahong may enhanced community quarantine. Ang naturang renta ay maaari ring bayaran ng utay-utay sa loob ng 6 na buwan. Pahayag pa ng ahensya, maaaring ireklamo ang mga lalabag sa patakaran sa pamamagitan ng pag-email sa Fair Trade and Enforcement Bureau o FTEB sa fteb@dti.gov.ph. Subalit kung kakayanin naman ng mga nagpaparenta, hindi kayat ng DTI ang mga ito na i-waive na lamang o huwag nang pagbayarin ang mga nangungupahan. Sinabi naman ni DTI Secretary Ramon Lopez na walang Pilipinong dapat mawalan ng tahanan habang umiiral ang lockdown. Para sa Eagle News, Lisa Flores, we live in interesting times. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Sa ating mga balitang abroad, death toll sa COVID-19 sa buong mundo mahigit sa 73,000 na, at samantala UN naman nakatakdang magpulong tungkol nga sa COVID-19. Samantala China rin ay ang China naman ay walang naitalang bagong pagkasawi dahil sa COVID-19. At yan ang naging kabuuan ng ating mga balita, ng ating Agila Balita sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service sa bahaging production at technical. Ako ang inyong naging tagapagbalita, Erlo Bringas. We live in interesting times. Susunod na ang Agila Probinsya sa Net 25.